Ilang sasakyan. Some vehicles. Kotse, car. Kotse, car. Mabilis ang kotse niya. His car is fast. Mabilis ang kotse niya. His car is fast. Tren, train. Tren, train. Malayo ang lakbay ng tren. A train travels far. Malayo ang lakbay ng tren. A train travels far. Bangka, boat. Bangka, boat. Bangka ang pantawid sa ilog. A boat is used to cross the river. Bangka ang pantawid sa ilog. A boat is used to cross the river. Bisikleta, bicycle. Bisikleta, bicycle. Dalawa ang bisikleta nila. They have two bicycles. Dalawa ang bisikleta nila. They have two bicycles. Motorsiklo, motorcycle. Motorsiklo, motorcycle. Mag-ingat lagi sa motorsiklo. Always be careful on a motorcycle. Mag-ingat lagi sa motorsiklo. Always be careful on a motorcycle. Eroplano, airplane. Eroplano, airplane. Ang eroplano ay panglakbay sa himpapawid. An airplane is for traveling through the sky. Ang eroplano ay panglakbay sa himpapawid. An airplane is for traveling through the sky. Kalesa, carriage. Kalesa, carriage. Ang kalesa ay hinahatak ng kabayo. A carriage is drawn by a horse. Ang kalesa ay hinahatak ng kabayo. A carriage is drawn by a horse. Tranvia, tram. Tranvia, tram. Ang tranvia ay parang tren. A tram is similar to a train. Ang tranvia ay parang tren. A tram is similar to a train. Padjak, pedicab. Padjak, pedicab. Madaming padjak sa kalsada. There are many pedicabs in the street. Madaming padjak sa kalsada. There are many pedicabs in the street. Submarino, submarine. Submarino, submarine. Para sa ilalim ng tubig ang submarino. A submarine is for underwater. Para sa ilalim ng tubig ang submarino. A submarine is for underwater. Sasakyang pangkalawakan. Space shuttle. Sasakyang pangkalawakan. Space shuttle. Nakakamangha ang sasakyang pangkalawakan. A space shuttle is amazing. Karo ng patay. Hearse. Karo ng patay. Hearse. May pila sa likod ng karo ng patay. There is a line behind the hearse. May pila sa likod ng karo ng patay. There is a line behind the hearse. Salipawpaw, aircraft. Salipawpaw, aircraft. Ang salipawpaw ay para sa himpapawid. An aircraft is for the sky. Ang salipawpaw ay para sa himpapawid. An aircraft is for the sky. Makiki-like and subscribe. Please like and subscribe.